welcome to my YouTube channel. It's me, Jessica, and for today's video, gagawa tayo ng challenge at ito ay mga right hydro pala. And for today's video, gagawa tayo ng challenge at ito ay ang draw on my back challenge. Draw on my back challenge. At sa game na to, kailangan ko ng kalaban. At ang aking gagawing kalaban ay ang aking ate. So, puntahan na natin siya, guys. Ito siya, oh. Ito si ate. Siya yung kakalabanin natin sa Draw on my back challenge. Yes! So, paano ba yung mechanics ng challenge na to? So, ang gagawin lang, based dun sa challenge, Draw on my back challenge. So, magdodrawing, halimbawa ako, magdodrawing ako sa likod ni ate. Tapos, based dun sa stroke na dinodrawing ko, gagayahin niya rin. Tapos, kapag tama yung pagkaka-drawing niya, sa dinodrawing ko rin sa likod niya, ang papremyo ay, tan-tan-tan-tan, milk tea! So, ito ay, mula sa J60 Project 4, char. Ayan, so ito yung magiging papremyo namin para ganahan kami. So, simulan na natin. So, meron tayo ay 3 rounds, you guys. So, kailangan muna natin ng matapit tayo. Yes, matapit muna tayo. Madaya kasi siya. So, pagdating tayo. Dito tayo matapit. Okay. Kasi itataas na. 1, 2, bato. Ilan to? Isa lang. Okay lang, isang bagsak lang, guys. Isang bagsak. Kapag kung sino manalo, siya yung unang mag-drawing sa likod. 1, 2, 3, go. Hindi ako sabi sa inyo madaya siya eh. Okay, bato. Ulit pa lang kami madaya na siya. Bato. Ala, nakikita na pala natin, di ba? Paano ba gagawin natin? Ang ganito na lang, wala nang ganto-ganto. Oh, okay. Bato. Huwag ko titingin. Madaya kasi siya. Pikit dapat. Pikit. Sige, hindi. Talaga nakapikit din ako na isang bagsak para, tulad ano? Huwag ka tumingin. 1, 2, 3, go. Diba? Panalo So, ko. siya yung una. So, ito na. Hirap nito guys ha. Para sa Ay, beauty. kailangan isang isang object lang to ya. Tapos isa-isang, kailangan pa ganyan naman. Okay na ba? Ano maramdaman? Ay, nga pala no. Ako na lang may patungan. Okay! Oh my gosh! Round 1! Jasmine, nakikita ka dyan. Draw on my back challenge. Okay. Jasmine, nakikita ka dyan din yung para sa milky. Yes. Ate, pa isa-isa lang ha. Isa lang? Yeah. Isang object lang tapos isang stroke lang ha. Stroke ba? Stroke na yun. Uy! Ate, hindi ko maramdaman. Ang head. Uy, hindi ko maramdaman. Idiin mo naman. Ate, idiin mo. Grabe. Lagyan yung damit mo. Ito, lagyan mo na lang ulit ng band paper. Hindi mo na mararamdaman yan pag dobling patong. Hindi, kasi hindi ko nga talaga maramdaman. Promise. Hindi na to draw on my back challenge. Ano na? Draw on, band paper. Draw on band paper game. Don't push me naman, grabe. Malig ka, di ba? Game! Game na! Gusto ko na ng milk tea. Okay. Okay? Wala? Okay na, naramdaman ko na ako. But, video ko din yung ginagawa ko. Ano, isa pa nga? Ano ba yan? Slow! Slow agad! Oh. Ano kaya ito drawing ni ate? Siguro pagkain. Ako mo na? Hindi na mo ate. Okay. Ganyan. Ano? Ito na, nakadrawing na nga ako. Ano pa? Anong sunod? Wala, ano ba yan? Isa pa? Pag ganon? Ano ba yan? Para sa milk tea. Ano pati? Pag ganon? Okay na ba? Oo, drawing ka pa. Dami? 1, 2, 3. Okay na? Oo, okay na. Wala, ano ba to, te? Hindi ko rin alam ano to eh. Okay na ba? Okay nga, sige mag-drawing ka lang. Dinadama ko yung ano mo. Oh. Ito? Okay na. Okay na. Asa na ba? Ba't ito? Ano ba to? Ano? Sige mag-drawing ka lang.
drawing mo. Oh, yan. Tapos ka na? Pangalawa na nga yun eh. Nakailang drawing ka na? Madami na. Ano, game na. Tingnan ko kung tama ako. Game Okay na. na yan? Ano ba drawing mo? Kailangan buo. Kailangan buo. Halimbawa, bag. Oh. Magloko tuloy. Gusto ko eh. Ano? Oh, ano na? Kailangan may mabubukang object dyan. Oh, sige. Isa na lang. Dalawa. Isang object lang. Isang araw to. Oh, edi okay na. Tapos na. Ano, dito mo masisira yung pagiging magkakapatid namin. Dahil sa challenge Okay na ba? Okay na nga. Sigurado ka. Ayaw mo Oo. lang kahit isang line. Hindi pa buo. Kailangan pa, halimbawa, go. Oh. Ano? Okay na, sinusundan ko. Oh, tapos na ba? Ipa, ito na. Okay. Ito, paano ba ito paulit-ulit? Oh, Isa pa. oo. Hala. Okay na? Ano itong walang kwenta itong drawing ko? Okay na ako. Okay Meron na? na tong nakikita na to. Oh, ano to? Okay na, game na. Huwag mo tignan. Ano ka muna? Hindi. Okay na. Pagbilang ng 3, sabay tayo. Sigurado ka ba? Oo. Hala, yung damit niya. Baka malagyan yung damit ko ah. Hindi. Oh, sige. 1, 2, 3. Ang ganda naman kasi ito pa yung gawa namin. Ang bakit ng gawa niya? Ayan. So, ibig sabihin, ako po ay mali. Talo. Mali. Sa unang round. Pero babawi pa ako. So, next round, si ate naman. Sa akin na ba yung milk tea? Hindi pa. May 2 round pa. 1-0. Ay, paano bang scoring na ito? Sige, 1 na si ate. Kasi hindi One kasi na ako ako. nawalaan. Pag nakatuwa sa kanya yung milk tea, pagka panalo ulit siya sa Thank second you, round, Jace. sa kanya na yan. Di ba dapat mahula? Di ba dapat mahulaan? Hindi pa naman yung nahulaan kaya wala pa siyang 1 point. Wag, hindi nakahula. Hindi nakahula. Siya ang nagpapahula. Sure. Ang nagawa namin. Okay, so ang point ay Ako sa kanya yung point? Siya walang O point. sige, 1-0. Okay. O, next. Yan, pag hindi niya nahulaan yung pahuhulaan mo, ikaw ang may points. Dito naman ako, no? Kasi si ate dito lang hula. Hulaan naman si ate. Baka malagyan yung damit ko. Gusto mo magpalit? Ano, magapalit daw po muna siya. Change outfit. Nakakahiya naman. Kulo na hair ko. Doblehin mo na lang. Pag nalagyan mo. Pag nalagyan po yung damit ko. Nabakatang ba ako? Oo. Ay, nababakatang ka din, te. Isa lang naman ang nilagay mo, Ay, diba? ito na lang ako mag-drawing mo sa may... Ayan. Babaka ko yan, tato. Baka sabi pag-uwi ko bukas. Ay, Ito, ito, patungan mo. Ayan, guys. nakita niyo ba yung likod ko? Ganda, no? Ilang kilos to? 3. Hindi ko pinapakita yung mukha dito, ah, kapag Oo, yung drawing lang talaga. Dito na lang. Okay, guys, ang ito-drawing ko ay... Okay, 1, 2, 3, go! Naramdaman mo ba? Ulitin ko? Isa pa? Ulitin ko, di ba? Ano mo yun, parang wala kang pakiramdam? Dinan mo naman. O, di ba? Naman ka kanina. O, Huwag ka magsalita. ayan, o. O, wala mo na. Magid ka? O, ayan. Ay, game. Okay na. Tato na to. Ayan pa. Yan na, o. Ulitin ko, o. Yan na. Kami na. Yan na. Ay, sorry. Okay? Game? Sige. Okay? Pa. Ulitin ka? Sige. Yummy, yummy. Okay na. Game. Next. Stop. Game na. Pwede ko ba ito ulitin? Hindi na. Bawal ulitin. Ulit na. Game na. Oh, isa pa. Game. Game na. Game na. Game. Okay, guys. So, ngayon ay round... Sinusulat niya Ate Piper. Kaya Ate Piper? Silang
di ba? Nasanay lang kasi ako. O, dali na, game. Isa pa. Ulit. May pa yun, ah. Okay na. Okay. Ha? Ulitin ko. Isa pa. Ano kaya to? Isa pa? Hello, ano? Okay na. Isa pa. Wala po talaga akong talent yan. Ano pag sa drawing. Isa pa. Okay na, tapos ka na. Nakasunod ka. Isa pa? Tanan! Kulang na. Okay na, tapos na. Hindi na yun? Oo. Okay na. Pag ito, di ka pala ng drawing mo, ha? Wala. Di pa sa akin yung dalawang milk tea. Okay, one. Pag bilang ng tatlo, tignan natin, ha? Kung malakas ang pakiramdam mo. Mahulog yung bala ko. 2. Oh! Ano sa'yo? Ate, madaya ka. Gusto mo makita ah? Oo. Wait lang ah. Wait lang. Wait, huwag mo Wait lang! madaya. Ganyan talaga yung mga ate. Wait lang. Tignan mo ah. Wait lang, wait muna. Ayan na po. Wait Madaya na lang. po siya, guys. Wait lang guys ah. Wait pa suspense. Gusto mo na. Boso sa milk tea pa sa pagkain. Kahit dayain, kahit... Tignan mo. Tignan mo. Ito po ay ice cream. Ice cream nga to. O ano nga to? Papel. Oh my gosh. Oh my gosh, duwende. Ice cream din to eh. Nakatayo nga lang. Wow! Uy, ano na ba ito? Gosh! Ano pa sa pagkain? Dito ba yan? Oh my God! Nasa taas na yung scoop ng... Patong-patong. So, malapit naman nahulaan nyo naman kasi sa akin na parang... Mukha ba itong ice cream? May ganda bang ice cream? Oo, may ice cream. Social. Ito yung ice cream mo. Social na ice cream. Okay Hindi na? ba pareho? Akin yung dalawa milk tea. Dahil nagwagi si ate, guys, sa kanya po ipagkakalo ang milk tea ng J60 milk tea. Yeah. But before that, meron lang po muna akong i-shout out. Shout out dyan sa katrabaho ng aking husband, si Sir Leonardo de la Cruz. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Saudi Arabia. Ate, baka may gusto ka i-shout out. Shout out kay Sir Jerome, yung may-ari ng J60 Milk Tea, Project 4. Okay. Masarap! So, yan. So, dahil nanalo si ate, yan. So, ako po ay isang talunan. At syempre, siya yung panalo. Sa kanya na yan. So, yan lang muna, guys, para sa aming draw on my back. Ha? Ganun na. 1, 2, 3, go. Para sa draw on my back challenge. Ate, laklakig mo na. Okay, bye-bye. See you on my next vlog.